Mga boss, pagpasensyahan nyo na, medyo madilim tayo. Gusto mo magkaroon ng investment, nangangailangan ka ng pera, ayaw mo ibangko ang pera mo, baka pwede ka dito sa pagbabaka. Pwede mo akong ipiim pagka gusto mong bumili ng baka. Ayan. Meron tayong, hindi pa sila pang out kung sakali, pero sample lang tong mga baka na to na stock. Pagka gusto mo yung pera mo, hindi mo ilalagay sa bangko. At least yung baka, andito na. Habang lumalaki sila, mas lumalaki yung pera mo. Pero make sure naman na may mag-aalaga pagka gusto mong bumili ng baka. Pero mga boss, make sure naman na yung mag-aalaga may alam sa pagbabaka. Mahirap naman na yung mag-aalaga ng baka mo is first timer. Itong baka na binibidyo natin, not for sale, mga boss. Binibigyan ko lang kayo ng idea. Pwede nyo pa akong i-contact o comment down below pagka gusto nyo magkaroon ng baka. Ayan mga boss, maraming salamat po, lalo na sa mga na-abroad. Ano na rin to, investment nyo na rin mga boss. Ayan, pagka bibili kayo sa akin, magdala na rin kayo ng marunong magbaka para pakasabihin nyo si Aldrin Biasaga, nilalamangan kayo. Pagka bibili kayo ng baka sa amin o gusto nyo tumingin ng baka sa amin, magdala kayo ng magaling magbaka para kami mag-usap mga boss. Diba mga boss, para hindi tayo magkaroon ng problema. Maraming salamat po kasi soon to be, magkakaroon po kami ng baka, hindi bakahan, sabihin na lang natin pagiging buy and sell ng baka. Pero sa pagbabay and sell namin ng baka, hindi po kami kikita ng 5,000 up. Kung kikita man kami sa baka, sa pagbabay and sell, nasa 1,000 to 1,500 lang po ang magiging kita na namin. Depende pero sa baka kung gaano siya katagal sa amin. Yun po, maraming salamat po mga kabaka.